This afternoon, we have two great speaker, in the topic of making mark through sport. So let's start with the first speaker. He provides an insight on his career as an athlete, the support coming from the various bodies, and how it has led him to further leadership and giving back to fellow athletes through leading Philippine Olympic Committee Athletes Commission. May I introduce Sergeant Philippine Air Force Reservist, Project Director of STET VIP Inc. Foundation, 3 times PSA awardee, 3 times national champion in triathlon, 3-time Asian Games. He participated in 3 Asian Games, and the champion of 2019 Ironman 70.3 overall champion in Asian elite level, 2-time gold SEA Games medalist, and a captain of the Philippine National Triathlon Team. And of course, my chair of the POC Athletes Commission, none other than Mr. Nico Huelgas. Good afternoon, Nico. Okay, magandang tanghali po sa inyo lahat and welcome to the National Sports Summit. It's an honor to be invited here and maraming salamat sa inyong time para mag-attend po nito kasi I really value education more than anything. Champion, kung wala kang kaibigan, kung walang magmamahal sa'yo, kung hindi mo na-manage yung finances mo at walang papalakpak sa'yo sa iyong pagka-gold medal dahil hindi ka naging mabuting tao. So that's how balancing life is. And with my talk, I'll be able to share with you how did I able to balance things. At the same time, how did I be able to give back to society. When I was 14 years old, when I saw that event, sabi ko, okay, ito yung gusto ko gawin. Nakita ko yung mga athletes competing at the games on TV. Nakita ko yung prestige at yung image na ini-embody ng isang national athlete. Representing the country, you are considered the best at what you do. You get to wear a national tracksuit, acknowledge ka ng PSC, na Philippine President, and nakikita ka sa balita, tapos sa dyaryo, and people respect you. Para ka knight in shining armor. And at that ideal, sabi ko, nagkaroon ako ng euphoria saying na, okay, Nico, this is what I want. Discipline and respect. Athletes are defined as people with discipline and respect. But if you're a national athlete, you embody the highest form of discipline and respect. So meron na kaming image out of it. Gratitude and humility. We learn how to be grateful every day that we get to do this sport. That's why we become humble. Kasi every day, anytime pwede kami mabangga sa kakabike, sa kakaswim, pwede kami mabalian or saran at ma-injured. And that's the end of it. That's why every single day we think the baka, last day na namin to mag-training. And that's one of our best motivations. Anytime pwede kami mawala tong sport na to. Kaya yung mentality namin, go hard or go home. Kung di mo kaya i-all out yung workout o commit, huwag ka na lang mag-ensayo. Ganun yung naging mentality. Kaya you need to have gratitude and humility. Yun yung na-shape sa amin. Ano pa? Time management. We learn how to value time so much because it takes so much of our time. This job that we do this full time, it's a 24-hour job. Hindi lang ito yung tipong training ka din tapos na. No, it's not what you do during training. The competition is actually what you do after the workouts. Nagpapahinga ka ba after workout o gigimik ka? Kakain ka ba ng unhealthy food after a workout? O you still need to discipline yourself by eating healthy food? Do you sleep 5 hours a day? Or do you actually sleep 7 hours a day to make sure that quality sleep mo para 100% ka the next day? Ito yung mga minimal differences to define a gold medal from a silver medal. Ito yung mga differences. Kaya importante sa amin ng time. And in fact, in life nowadays, in this generation, time is the most expensive thing. It's not gold, it's not money. Ang time ay hindi na makabalik. Especially with social media na everything's going too fast. It's so convenient. And to give time to people will define your true love for that person. Yes naman, love talaga. And yes, accountability.
Leadership and learning how to blame yourself if you fail. Especially with triathlon or individual sports, kapag pumalpa ka sa competition, wala kang pwedeng ituro kundi ikaw. Sa papel, sa mga results, kapag chine-check yung mga results ng PSC, di ba? They don't check kung if nabalian ka. They don't check if nag-away kayo ng misis nyo o ng family nyo o wala kang pera pambayad for healthy food. They're not gonna check that. They're gonna check one thing and one thing only. Nakapag gold medal ka ba o hindi? This is the result-based type of thing. Very logical. And the only thing you have to blame is yourself if you did not deliver. And you learn how to be accountable for that. Valuing health, body, and mind. It's the most expensive dahil kapag unhealthy ka, you won't be able to deliver your health. And the 3 levels of the body. Ano yun? Physical, mental, and emotional. Sports develops these 3 aspects. Physical for the body, mental in terms of preparing yourself for the competition, and yung hurt kapag nag-ensayo, and then emotional. Not to celebrate too early, and yung fundamentals of the IQ versus EQ. When in terms of success, the higher EQ is the more successful than the higher IQ. Bakit? Kasi if you know how to manage your emotions, you get to keep your power. But in terms of power, do you really know what's the most powerful tool in success? Do you really know what's gonna make you a champion more than anything na hindi na pag-uusapan o hindi nakikita? Does anybody know? Pwede nyo i-type. What's that 4th level of power that nagagawa ng sports that delivers the real gold medals in the Olympics? Does anybody know? 2 seconds. Okay? The answer is spiritual. Ano yung spiritual? It's the greatest form of power that a human being has. Hindi ito na pag-uusapan kasi hindi ito pinapakita. It's that one thing that Muhammad Ali, Michael Jordan, Michael Phelps, Cristiano Ronaldo has. Iba't iba sila ng religion. Isa Buddhist, isa Muslim, isa Roman Catholic, isa Christian. They all believe in different gods, but they believe in it in the most deepest level. What does that mean? It's not what you believe in. It's how deep you believe in this concept. Yan. Diyan nag-differentiate between 1 gold medal versus 5 times back-to-back gold medals. Yung hinuhugot mo sa loob na wala makakanakaw sa'yo kundi ikaw kapag binigay mo siya. Yan ang pinakamakapangyarihan na hindi na pag-uusapan. And how do you develop that spiritual strength? From doing sports and praying every day to your personal God. Yan. Faith. Those are the key things that keep you to be a champion. Pass ba? Okay. So now, how did I get to this level? This would have not happened without the support of the Philippine Sports Commission and NSA or the Federation. So my NSA is Triathlon Association of the Philippines. Alam ko po ito po yung mag-angat sa ating bansa. Kasi po, kapag matalino kang athlete, mas madali po kayo makapag-adapt sa elite level performance. So if you want to produce more Olympians and world champions, you need to strengthen their foundation of education. At yun po yung ginawa ko. Sinrenten ko po yung aking education. So the POC Athletes Commission is a governing body wherein we are the voice of the national athletes to the Philippine Olympic Committee and the executive board members. Ito po ang inyong mga members, Jessica Altamonte of softball, your Jessie Lacuna of swimming, Jake Letts of rugby, 3-time gold medalist Samuel Morrison of taekwondo, of course, the very great Heidelin Diaz of weightlifting, and Olympic qualified Nesty Petesio of boxing. We assist in the welfare of the national athletes. And na-elect po, itong members po, na-elect po every 4 years. So we just had our elections last year, nung January 2020. So every 4 years, ito po yung nagiging members nyo. They are at least Olympic sport athletes, and they need to be gender balanced. So we respect the other both genders po. Yun po na po promote ng sports. We are a consultative body
to our national athletes. So kami ang kuya at ate. And we provide projects. Ano po mga projects to? They are seminars and webinars such as anti-doping, tapos diet and nutrition para po maturuan po yung mga athletes natin na kumbaga marunong kumuha ng isda at hindi lang basta-basta binibigyan ng isda. Para never natin problema mga athletes na nag-underperform kasi kumakain sila ng 3-in-1 coffee, umiinom sila ng 3-in-1 coffee or kumakain sila ng pancit canton bago competition. Hindi po pwede yun. Kaya if you educate these athletes, we will be consistently delivering world-class performance to our athletes. Sa pa dyan ay ang financial management. May mga lumalaking issues with our athletes na hindi na ma-manage yung pera o pagka-retire ng kanilang career, wala silang pera kasi hindi nila na-manage ang kanilang kita every month. So sa mga ganitong seminars na pinoprovide namin every year consistently with good speakers na binabayaran namin na maayos, nabibigyan ng opportunity itong mga athletes na matuto at maintindihan kung konsepto ng Isabela po. Ito po ginawa po namin. Nabigay po kami ng mga relief goods sa mga kabataan. To the poorest of the poor and to the hard-to-reach areas. May charity donations din po kami sa mga endorsements ko po. Nung in-endorse ko ang Chooks Summit and Gatorade, namigay po ako ng mga manok sa mga taga-Las Piñas at mga frontliners po. Tapos naging military reservist din po ako under ng Philippine Air Force. So dito po, ginawa ko po ang BCMT or ang Basic Citizen Military Training sa Clark. 3 days po kami dyan na walang shower. Masarap pa yung experience. Kaya in-encourage ko po kayo na mag-undergo po ng military reservist. Whichever branch of service, Army, Navy. Pero kung pwede, syempre, doon ka na sa Air Force, di ba? Para magsama tayo. Yan po. And because of our efforts nung pandemic, nung charity events po namin at yung relief missions, binigyan po ako ng isang military merit medal. So maraming salamat po sa Philippine Air Force for this medal and commendation. Of course, sa POC Athletes Commission as one way of me giving back. And last but not the least, dahil isa po akong motivational speaker, gumagawa po ako ng mga pro bono motivational talks for free to mga children. Yan po. Nung athletes ko recognition day ng aking high school, nagbigay po ako ng motivational talk. So ito po ang mga naging giving back days ko, opportunities ko po bilang isang national athlete. So wala po ako kinikita dyan, pero instead kumikita po ako internally by happiness and growth and experience dahil I think dito po ako mas nagiging fulfilled. Please, to close my presentation, I would like to give a very important quote that I would like to share with you, especially during this pandemic, that competitions and training may stop right now kasi may mga competitions na hindi matuloy o mga training camps. Pero yung growth niyo sa buhay should never stop. You can read the book, go online on YouTube to learn more about how you can improve as a person, nandyan po lagi. The fact that kaya niyo pong makinig po sa webinar na to ay may internet po kayo. Pwede po kayo makapag-log sa YouTube ng mga TED Talks, ng mga Vox about History 101 on how to improve as a person, how to get more sleep. Please, by all means, try to use your valuable time for that kind of growth. Yun din po ginawa ko po. And of course, another quote for myself as somebody who might retire soon is that as an athlete, you won't be remembered long for your gold medals, but instead for the help and impact that you did for people's lives. So ayoko po maalala as somebody na nakanala ng gold medals, pero for somebody na katulong sa mga tao na nawawala ng motivation, gusto makapagtapos pero kailangan ng tips on how to finish college, paano makatulong sa kapwa mahal nila sa buhay, and basically how to be a better person. Your amazing athlete, Meggy Ochoa. Meggy, magandang hapon. Hello, magandang hapon. Uy, Jessie, thank you sa introduction. Nahiya naman ako. No, it's Nahiya okay. ako sa mga nabanggit mo. No problem. So, maraming salamat, Jessie, sa introduction. Maraming salamat, Nico, sa iyong napaka-inspiring na talk. Lalo kitang nakilala ngayon. Ang dami kong nalaman tungkol sa buhay mo. At ang dami ko ring nalaman na maia-apply sa sarili kong buhay. So,
Welcome po sa inyong lahat. Thank you po sa lahat ng nandito ngayon. Salamat, Commissioner Agustin, sa inyong binigay na salita kanina sa opening. Salamat po sa PSC sa pag-imbita sa amin, sa pagkakataon na mapag-usapan ng safe sport and making a mark in sports. And salamat sa inyong lahat na nandito ngayon. Ang aking topic ngayon ay safe sport. At ito kasi ang aking paraan kung paano mag-make ng mark in sports. Bagong lahat, gusto ko lang i-echo kung ano yung sinabi ni Nico kanina, na ang atleta, kung paano siya mag-make ng mark in sports, it actually goes beyond achieving medals. Yes, the medals matter to our country at isang paraan ito kung paano tayo magdadala ng karangalan sa bansa natin. Ngunit kung gusto po talaga nating magkaroon ng pagbabago na tayo ang magiging part noon, hindi po sa medals iyon nakukuha. It goes beyond the medals at yun po ang aking pag-uusapan ngayong araw na ito. So, bago ako magpunta sa safe sport, bibigyan ko lang kayo ng konting konteksto. Yung nabanggit kanina ni Jessie na fight to protect, isa nga po itong personal na advokasya. Ang nilalabanan po namin na issue ay ang child sexual violence, na ito po ay talamak sa bansa natin at hindi po maraming taong nakakaalam na talamak ito sa bansa natin. 1 in 5 po ang statistic ng mga bata na nakakaranas nito sa bansa natin. At ako po bilang atleta, tinanong ko po ang aking sarili kung ano ba ang ginagawa ko sa buhay ko. Lumalaban ako, nakakuha ko ng medalya, pero sino po ang natutulungan ko dito? Kaya po, ang tanong na iyon, ang tanong ng purpose, yun po ang nag-lead po sa akin na makapag-umpisa ng isang movement called Fight to Protect na ginagamit po ang sports upang malabanan po ang issue ng child sexual violence at nang magamit din po ang sport para po makatulong sa mga bata na nakaranas ng pang-aabuso, na sila po ay makatayo sa sarili nilang paa, magkaroon ng dignidad, at hindi lang po yun, kung hindi ang mga mismong bata rin ang makakatulong sa ibang mga bata na ganun din ang naranasan. So ayan po ang Fight to Protect. At dahil naman po dito sa Fight to Protect, yung litrato po sa kaliwa, yan po ay sa Asian Games 2018. Dahil po sa Fight to Protect, nakita po ito ng International Federation namin. So ito po yung namumuno sa Jiu-Jitsu sa buong mundo po. Nakita po ng Director General namin yung video na pinost ko tungkol sa Fight to Protect at nilapitan po nila ako. At pinakilala din nila po ako sa tao na talagang involved po sa pag-i-implement ng safe sport na matututunan niyo po ngayon. At in short terms po, ang safe sport is, kasi po ang ginagawa ko yung Fight to Protect, ginagamit ang sport para matulungan ang mga tao na nasa labas ng sport at magkaroon ng mga atleta gamit yung pag-share ng sport dun sa mga batang nakaranas ng trauma. Ang safe sport naman po, ang kaibahan niya is paano ba natin mapoprotektahan ang mga tao na nasa loob naman ng sport. So yun po ang kaibahan niya. So 2018 po siya naumpisang maipakilala sa akin. At maraming nangyari na hindi ko na po ikikwento ngayon kasi gusto ko pong mag-focus dun sa mga bagay na matututunan ninyo. Pero ngayon lang pong 2020, actually last year pa pala yun, 2021 na pala. Noong 2020 po ay nagkaroon po ng isang online learning program on safeguarding in sport. So safeguarding yan po ang long term natin para sa safe. Safe sport is short for safeguarding in sport. Okay? Nagkaroon po ng online learning program na inorganize ng Child Fund Australia. At ito pong mga organisasyon na nandito, yan po ang nag-participate. Kasama po ako dyan. At resulta po ng online learning program na ito, nagkaroon po ng isang safe sport technical working group sa Philippine Olympic Committee. Ilan po dun sa mga kasama namin dyan ay nandito ngayon sa Zoom call na ito. At isang malaking pasalamat po din po sa Philippine Rugby Football Union dahil sila po ang pangunahing NSA na talagang nakapag-implement nito dito sa bansa natin. At malaki ang naging tulong nila para first of all magawa itong presentation na ito at na ma-educate din ng ibang mga NSAs at ang buong sports community ng bansa natin tungkol dito. Ayan, so a little bit lang po about POC Safe Sport Technical Working Group. Kaya nga po tuwang-tuwa ako nang nabigyan ako ng pagkakataon na makausap naman ang community ng Philippine Sports Commission dahil naniniwala po ako na pagsama-sama natin itong tahakin, mas malawak pa po ang mga pagbabagong magagawa natin sa buhay ng mga tao. Kasi po sa POC Safe Sport Technical Working Group, kami po ay isang working group na nagde-develop at nag-i-implement ng mga safe sport measures, initiatives, policies, and procedures
upang ma-safeguard ang mga national athletes and other stakeholders of the Philippine Olympic Committee. So kung isipin natin na pati po ang mga stakeholders ng PSC ay malaman na rin ito at magawa ng paraan na mangyari din ito, then talagang grabe po yung magiging impact nito sa bansang Pilipinas. Ano po ang mga elemento kung paano natin mabubuo ang isang safe sport environment para po sa bansa natin? Okay? Okay, una sa lahat, welfare and space. Pag sinabi ko po na welfare and space, ang ibig sabihin nito, hindi lamang po sa pisikal. Dahil ang pang-aabuso, pananakit ay pwede pong maganap sa lahat ng aspeto ng isang tao. Na ipakita nga sa atin ni Nico kanina na ang tao ay may physical, mental, at emotional well-being. So lahat po ng iyon ay kinoconsider natin sa welfare ng isang tao. Safe space. Hindi lang po yung mismong tao, kung hindi, yung kinalalagyan niya, yung lugar. Nakikita ba natin na, ay masyado bang maraming madidilim na sulok yung mga lugar kung saan tayo nagpa-practice ng sport kasama ang mga bata, kung saan pwedeng maganap ang pang-aabuso. Okay? Or yung mga banyo ba na meron tayo dito ay hindi naka-divide ang male and female, pwede ang lalaki at babae. Nako, baka pwedeng ito ay maging isang paraan kung paano makaranas ng abuso ang mga nagpa-participate sa sport. Mga ganong bagay po, welfare and space, kino-consider po dito. Pangalawa po, prevention. So dito po sa prevention, may iba't iba po tayong mga halimbawa kung paano po natin maiiwasan na mangyari ang pang-aabuso at ang harassment dito po sa loob ng sport or makakos ng physical, emotional, or mental na harm po dun sa mga taong nandito sa loob ng sport. Ilang mga halimbawa po ng prevention. Yung mga pinaliwanag ko sa inyo kanina, halimbawa po yun ng risk assessment. Ang risk assessment po, ito po ang pag-analyze sa isang sitwasyon, sa isang event, sa isang kalagayan, kung ano po ang potential na pwedeng mga mangyari na panganib doon po sa mga nagpa-participate dito sa sport. Okay? Enough ba yung space? I think ngayon dahil pandemic, meron pong mga additional na considerations para dito. Risk assessment, meron bang rules and regulations na i-consider na hindi pwedeng matulog sa parehong kwarto yung mga coach at yung mga bata. Okay? Kasi pwedeng magkaroon ng pang-aabuso sa loob nun. Okay? Hindi ko naman sinabi na lahat ng coach ay magagawa yun. Ngunit may posibilidad. Okay? At ina-analyze din po natin kung ano ba yung posibilidad na yun. Talaga bang sa tingin natin ay madalas siyang pwedeng mangyari? Minsan lang siyang pwedeng mangyari? Or imposibleng mangyari? Yung mga ganon. So yung ganong klaseng pag-iisip po, bago pa mangyari ang problema, iniisip na natin ng posible, alam natin kung ano ang dapat nating i-prioritize para maiwasan ang pang-aabuso or pananakit dun sa mga nasa loob ng sport. At kung ganun tayo mag-isip, magiging alerto tayo. Mare-recognize natin, uy, pwedeng itong sitwasyon na to, pwedeng may mangyari na dyan. Ako, address na natin bago pa mangyari, di ba? So yun po yung idea ng prevention. At para mangyari po ito, kailangan natin ng deeper training. Ang binibigay ko sa inyo ngayon ay very, very brief introduction lamang po. Napakadaming detalye po niyan. Pati po yung mga definitions ng kung ano ba ang harassment and abuse, hindi ko po madidiscuss ngayon. Dahil madugong discussion po yan. Separate session pa po yan. Next is response. Paano naman tayo mag-respond kung may mangyari na nga? So dun sa child protection, ito po ang main focus niya. Okay? Response. Paano magre-respond? Sino ang pwedeng lapitan ng bata sakaling may mangyari sa kanya? Ang coach bang lalapitan niya? Ang lalapitan ba niya ang referee, ang officials? Kung sino bang pwede niyang lapitan? At dapat alam ng lahat ng nasa loob ng sport kung sinong lalapitan. At hindi lang kung sinong lalapitan, kung hindi, paglapit niya, saan ba pupunta yung impormasyon? Saan pupunta? May confidentiality ba dyan? Meron ba siyang pagpapalagay ng loob na hindi kakalat yung impormasyon na sasabihin niya? So mga ganong klaseng bagay po, paano tayo mag-respond dun sa sitwasyon sakaling mangyari siya? Ito rin po ay isang key element na makakapagawa ng isang safe sporting environment sa bansa natin. Pang-apat po, responsibility. Dahil hindi po trabaho lamang ng mga administrator na maging safe space ang Philippine safe sporting environment. Ito po ay trabaho ng lahat.
whether you are an athlete, atleta may responsibilidad ka rin. Alamin mo yung mga karapatan mo. Alamin mo kung ano ang harassment and abuse para pag mangyari ito sa'yo or sa mga kapwa mo, maire-report mo ito. Kung ikaw ay coach, alam mo kung ano yung dapat gawin at dapat hindi gawin, di ba? Kung ikaw ay official, alam mo rin yung dapat gawin at dapat hindi gawin. Kung ikaw ang mga administrator, kung ikaw yung gumagawa ng mga regulations ng organization mo, alam mo na priority ito, dapat itong ma-address. Kaya talagang gagawa kayo ng sistema kung paano nyo ito may implement sa sarili ninyong mga organisasyon. Okay? So yan po ang mga key element lang ang presentation ko ngayon. Pero I think na lahat po tayo may responsibilidad na palalimin pa po ang kaalaman natin tungkol dito. So I recommend po yung safeguarding toolkit po ng International Olympic Committee, pati po ang mga safeguarding policy ng Philippine Rugby Football Union, pati po ang Code of Conduct din ng Philippine Rugby Football Union. So yan po ay mga halimbawa ng mga pwede ninyong ma-implement or ma-apply sa sarili ninyong mga organisasyon. Okay, ngayon, ito po, gusto ko lang pong sabihin, isa sa mga key elements po ng safeguarding in sport ay responsibility. At ang responsibility that actually entitles us with roles. It entails certain roles. Everyone has a role and responsibility to make the Philippine sporting environment a safe space for all. Nakapagbanggit po ako ng mga iba, pero uulitin ko dahil gusto ko po, kung may maalala man lang kayo sa presentation ko na isang bagay, it's this. Lahat tayo may role. Kahit po POC Safe Sport Technical Working Group, may role, pero hindi po nila kaya gawin ang lahat. Hindi po namin kaya gawin ang lahat. Lahat tayo may role po dito. Okay? Karamihan ng nandito, LGUs, tsaka DepEd chapters, na may sarili-sarili po ang mga jurisdiction. So, sa tingin nyo ba sa mga jurisdiction ninyo, paano ito may implement? I would advise you na kumonekta po kayo sa mga NSAs kasi malay natin yung mga NSAs ay meron na pong sistema na sila po ang makakapag-guide sa inyo dun sa mga magiging coaches sa inyong mga grassroots programs. Okay? Kung wala naman pong sistema ang NSAs, andyan po yung Technical Working Group, Safe Sport Technical Working Group, para matulungan ng mga NSAs na gumawa ng sariling sistema. Pangalawa po, ang mga atleta. Kung kayo ay atleta at nandito kayo ngayon, karamihan sa mga atleta ay merong impluwensya. Malaki ang inyong impluwensya. Unang-una sa lahat, alamin natin kung ano ba itong safe sport na ito, palalimin natin ang ating kaalaman, at gamitin natin ang ating impluwensya para po lalo pang mapalawak ang mga maaabot natin para gawin din ang kanilang roles dito po sa safe sport. Okay? Mga administrators, gawin po nating priority sana na magkaroon ng sistema for safe sport dito po sa loob ng Philippine sporting environment. Kung ano man po yung coverage ng inyong organization, meron po tayong magagawa para dito. Kung sino man ang taga-organize ng events, isama po natin ang risk assessment sa ating pag-oorganisa ng mga events at gumawa po tayo ng mga strategiya kung paano natin maiiwasan ang mga risk na yon na pwedeng makadala ng harm or pananakit sa mga nagpa-participate po sa sport. Sa Philippine Sports Commission, maraming salamat dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi namin maaabot ang ganito kalawak na audience dito po sa Philippine sporting environment na i-address po itong issue na ito at hindi lang bilang issue pero na magkaroon po tayo ng common goal, common agenda na magkaroon ng safe sporting environment dito po sa Pilipinas. Siguro po, ideas lang na pwede nating ma-discuss after. Di ba meron po tayong mga coaches certification programs. What if in the future ay masama po natin yun doon? Ideas lang po. Pwede po tayo mag-usap pagtapos nito. Pero ang gusto ko lang po talagang ma-emphasize, lahat po tayo may magagawa dito. Lahat tayo ay meron pong role. Kaya nga po, ginawa ko na po, change ko yung name ng presentation. Hindi na making your mark in sport, pero making a mark in Philippine sports dahil hindi ko po ino-own ang mark na ito. Ang mark na ito ay para bawat sa isa sa inyo na nakikinig dito sa presentation ko ngayon. Bawat isa sa inyo ay may pagkakataon na magkaroon ng mark dito sa Philippines. To sum up, we have two great athletes, participants from other sports stakeholders. No? So again, thank you Meggy and Nico for your wonderful speech and presentation. Marami tayong natutunan, such as your life, your organization. Actually tama si Meggy, hindi na siya
parang nag-ano sa sports eh. Nag-start tayo sa sport pero ano yung naging later end natin? As in, we want to give back to the community. We want to make change. And you guys are really doing great on making change not only in the sporting community but in the society in general. So sobrang galing and sobrang thankful kami sa inyo. And ako personally, marami akong natutunan and hopefully our listeners and participants, marami rin tayong natutunan. Siguro meron lang akong 4 points on getting all this talk or presentation of you guys, no. Siguro number 1 is hard work. This is from Nico, no. As in lahat tayo galing sa hard work, no. Next one is sacrifices. So definitely tama si Nico, same with me. Marami tayong mga sacrifices na hindi tayo nakapunta sa party because of training. May mga competitions na tayo sinalihan na pinili compare sa mga graduation or other activities natin, no? And definitely, sa pinaka-importante is disiplina. So kung meron tayong disiplina as a athlete, as a Filipino citizen, no, feeling ko mas magiging maayos ang magiging programa natin, mas magiging maayos ang ating kalagayan. And definitely, dreams do come true pagka pinagsama-sama natin itong tatlo na to na ginawa natin to, no? So I think again, maraming salamat for Meggy and Nico for this wonderful well, actually kanina ko pa iniisip. Pero yung siguro number 1 kay Nico as a part of the Athletes Commission. Siguro let's start off with Nico. As part of the Athletes Commission, now na pandemic tayo for almost a year. Ano na yung nagawa ng Athletes Commission? Just in case lang na para malaman din ng iba na ano nang nagawa ng Athletes Commission for the past etong 1 year na nagdaan yung pandemic. Yes, marami actually. We hosted and continued the webinars. We shifted from physical seminars na ginagawa namin lagi to webinars. So we did about 6 to 7 webinars last year, and it was the most number of webinars we've ever done, no? In a span of 1 year. Dati we would only do 2 to 3 seminars per year. Ito na-push namin to 7. So ang laking improvement, and at the same time, it's a good way na dahil webinar, we can reach out to some of our national athletes kahit nasa Italy, sa Portugal, as in nagtitipon-tipon pa rin ng mga... Working on this safeguarding, hindi ba kayo parang sobrang nahirapan on collating all the details? Kasi parang medyo, for me nakikita ko parang medyo broad yung hawak nung safeguarding eh. So paano natin parang may dissect or parang mas mapapaliit or para mapaintindi natin sa iba natin mga kababayan? Okay, so yes, sa totoo lang nung umpisa overwhelmed ako dyan. Nakita yan nila Nico nung start pa lang sa nung talagang hindi ko alam anong gagawin. Parang in-approach ko nga sila yung athlete commission sa una kasi alam ko na sila yung mas merong clout sa POC. Kaya first of all, advice ko is don't do it alone. If may balak kang gawin ito sa isang organisasyon, wag mong gagawin mag-isa. Hanapin mo yung mga tamang taong makakatrabaho mo with that. Second point is, yung naipakita ko po sa inyo kanina, yung IOC Safeguarding Toolkit, nandoon po lahat. So kung gusto niyo ng isang dokumento na collated po yung information na kailangan ninyong gawin, andoon lahat. But medyo overwhelming pa rin siya kahit na andoon ang lahat. Kung overwhelmed kayo doon, yung IOC, nalagay ko po yung link doon po sa chat. Yung IOC, meron din po silang learn. Hi. Yes, many times I wanted to quit in sports. Sobrang daming beses. Kaya na ako eh. Mental burnout kasi. Kasi parang nawawala na yung room for growth. Alam niyo naman, kapag people resign from jobs not because of the low income, low pay, not because nahirapan sila sa trabaho, hindi, di ba? It's because parang wala na masyadong improvement na nangyayari, parang wala na yata ka nararating. So ganun, for a time, naging ganun yung eksena. And pag ganun, yung ginawa ko na lang, I took a break. Hindi nga ako nag-retire nung na-injured ako eh. It was more of talaga nung feeling na hindi ka nag-improve. And kapag nangyayari yan, you take like a 2-day break, 1-week break, and you try to talk to people. You share your thoughts to someone, you share your experience or feelings. Tapos, pinakamagandang ginawa ko was,
I spend time with people na who were outside of my industry to show kung ano ba yung other side of life, outside of Philippine sports, outside of my career as an athlete, para makita ko kung ano, what could I have been instead. And nakita ko na yung kanilang trabaho is something I don't see myself doing. So nagkaroon ng comparison. They say, di ba, na parang don't ever compare yourself with other people. I never believed in that word. I think the perfect life to live is to compare to other people, but compare it in the right way moving forward. Hindi yung comparing in an envious way. One thing that can be done is, kasi meron na po kayong existing committee, which is great. But I think that's one of the foundational things is to have a committee. Pero marami pa po tayong pwedeng ibang gawin is yung mga mismong procedures po natin, kailangan po natin siyang i-voice out or i-communicate sa iba't ibang klaseng stakeholders po. Let's say, kung ang gusto niyo pong audience is women and girls, kailangan po natin gumawa ng communication materials that would appeal to women and girls, first of all. Kasi iba din po yan. Ako po bilang isang babae, iba po yung materials na nag-a-appeal sa akin. Kung lalaki ang target audience nyo, iba rin po yung materials na pwedeng mag-appeal sa kanila. At iba din po yung mga klase ng potential harassment and abuse na pwedeng maranasan ng babae at ng lalaki. So, doon po, that's one way. It's how you can specifically reach them para magkaroon ng awareness and knowledge. But awareness and knowledge is just one aspect to it. Iba po yung empowerment na mag-voice out. Pagdating naman po dun sa, kasi both you need both. Yung empowerment naman po to voice out. Meron po kayong mga very strong na influencer athletes po dyan sa bowling po. And lalong-lalo na po kababaihan, alam ko po si Miss Bong who is in the Women in Sport Commission po. But even apart from Miss Bongku, even younger athletes na women who were making waves in bowling, sila po, malaki po yung role na pwede nilang gawin. Kasi women and girls, sometimes, iba rin po yung comfort level pag nanggagaling po din sa ibang mga kababaihan, yung mensahe. So, that actually makes it less intimidating and more, parang mas magkakaroon sila ng confidence na pakikinggan sila, na hindi po sila i-judge kapag may i-report sila, na i-handle po ng maayos yung case nila. That's another way po kung papaano. And of course, the other way is everybody else surrounding the women and girls na magkaroon din po ng welcoming na atmosphere na hindi po, like even in the way that people behave around them, malaki po yung influence nun sa magiging mindset nila when something happens to them. Pag nakikita po nila na the people around them are respectful and the people around them care about things that happen within the community, then hindi po sila matatakot na magsalita. So marami pong pwedeng gawin para mapalagay po yung loob ng women and girls. And then yung second question niyo po about promoting sport to women and girls, I think bowling, your sport has the right people in it. Sobra po. Ang dami po nating mga very accomplished, influential na female na bowling athletes. At pag sila po ay mabigyan ng boses at mabigyan din po hindi lang ng boses kung hindi avenues din to target yung mga specific na women and girls po na gusto nating maabot, napakalawak din po ng pwede niyong ma-reach para ma-promote yung sport niyo. So ayun po yung sagot ko po sa mga tanong. Thank you.